guys! Ayan, ito yung ating imumukbang today. Ayan, hello guys! Welcome ulit guys dito sa ating channel. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. Click the notification bell guys para notify kayo every time na mag-upload ako ng mga bagong videos natin. Ayan, today, magmumukbang po tayo guys. Ayan, so let's start. Chicken wings. Ayan. Dito muna tayo sa ating Mang Tomas, guys. Yup. Gusto niyo na to? Yung ating Mang Tomas, guys, manghang siya. Kaya, sarap. Sarap ng ano? Pagka-marinate ng ito, chicken natin. Chicken joy guys. Dami kong gutom guys. Pareho po siyang masarap guys. Sa parehong sausawan. Kulang. Kailangan na kain.
Hindi guys, ito po yung dulo ng pakpak ng chicken. Hindi po talaga siya buo. Kasi, mas mura po ito dito. Ano lang siya, 1 kilo, 50 pesos. Diba? O, yan. Dulo lang siya ng pakpak ng chicken, guys. Masarap. So, pwede siyang pang-ulam or pwede rin walang kanin. Lalo na pagka, guys, pwede rin to sa mga nagluluto dyan sa tabi-tabi para sa negosyo. Ay, sis ko, sigurado akong babalik-balikan kayo ng mga customer nyo. Napakasarap. Kung mag-ano po kayo, magtanong kayo kung bakit ganito yung aking pagkaluto ng chicken, napaka-crispy po. Panoorin niyo po yung isa kong video, guys, kung paano ko niluto yung fried chicken, crispy fried chicken. Yes, crispy fried chicken. Same po yung way na ginamit ko. Ginawa ko dito. So, same yung lasa, same yung result, crispy niya. Kaya sigurado ako, guys, yun sa mga magnenegosyo dyan, pwede nyo gawin to. Hindi to kabuuan ng pakpak. Ito po ay bantang buntot lang. Ayan. Pero napakasarap. Promise. Basta sundin nyo lang yung way ng pag-marinate ko, guys, ha, para makuha nyo yung same na lasa niya. Tumas tayo, guys. Sigurado ako, guys. Dahil nang sinabi ko, babalik-balikan kayo ng mga customer nyo pag ginaya nyo yung fried chicken. Timpla ko. Napakasarap. Basta po, babad nyo yung ating chicken ng at least 2 hours. Napakasarap. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng video ko, guys. Kung meron kayong
gusto pang matutunan about sa pag-way ng luto ko ng chicken joy ko, go. Tuturuan ko kayo, guys. Hindi po lahat kaya magpa-crispy ng ganyan. Talagang, sarap. Ang ating sausawan, guys, simpleng ketchup lang. Simpleng ketchup at simpleng mangkos. Masarap. So, guys, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan lang yung, alam mo yung pinakadulo ng pakpak. Tapos, ito siya. Yan. Hindi po talaga siya buo, promise. Paano ko ba papaliwanag? Ganyan po. Lagi sa dulo lang siya. Tapos, ito na yung siko niya. Ayan. Naging crispy lang siya kaya na ganyan. Diba? Napakasarap, promise, guys. Gawin nito sa bahay niyo. Siguradong magugustuhan ng mga anak niyo to. Na kailangan magpa-Jollibee pa. Ay. Ha? Kala niyo buong pakpak, ano? Dulo ng pakpak, guys. Huwag nating itapon. Gawin niyo siyang ganito. Napakasarap. Yum, yum, yum.
pipino guys, everyday, kumakain talaga ako nito. Meron talaga akong pipino a day. Paborito ko to guys. Since bata pa ako guys, paborito ko na yung pipino. Pero yung pipino sa amin sa probinsya, napakamahal. Tinitimplahan pa to ng nanay ko ya. May mga nilalagay, hindi ko alam. Pero, hindi ko na kasi siya matandaan eh. Pero ako, hindi lang ginagawa ko guys. Walang asin, walang kahit na ano. Talagang siya lang, puro. Apple yan guys, apple juice. Lamig. Ako guys. Ayan. Sana guys, nasabayan niyo ako sa aking pagkain. Lalo na yung mga nawalan ng gana dyan. Sana lang nasabayan niyo ako. Tsaka sa mga marami pa tayong darating na videos dyan. So, pwede niyo akong i-subscribe. Click the notification bell guys. Gawin niyo ng all para notify kayo every time na mag-post ako ng mga videos. Gaya nito. So, kung wala kayong gana, click niyo lang yung aking YouTube channel dyan. Panoorin niyo ang aking video at siguradong gaganahan kang kumain. Ayan. So, ayan guys. Mega shout out dyan sa aking 1,000 million views. Just joking. Thank you so much guys. Sa aking mga 1,000 mahigit na subscribers guys. Thank you so much. Thank you sa walang sawang suporta sa akin. Ayan. Actually nga, ngayon guys, kaya tayo nag-focus ngayon sa mga ganitong mukbang, luto. Kasi, naka-quarantine guys. Hindi magandang mag-iikot muna sa kung saan dito sa Dubai. So, yan. Pag okay na lahat guys, ibang ano naman natin gagawin, ibang content naman. Kaya sana huwag kayong magsawang manood. And guys, thank you for watching. And see you guys again to my another video.